Hi, Kabisha. Welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Hindi ka husgahan, bagkos ikaw ay pakikinggan. Kapiling ang inyong basa, Princess DJ Rakitera, at meron na nga po tayong caller on the line. Hello, magandang gabi sa iyo. Yes, hello, good evening. Good evening. Pwedeng malaman ko nung pangalan nila? Tawagin mo na lang akong Red. Hi, Red. Pwedeng malaman kung ilang taong ka na? 29. 29. Bumata, ha? Red, 29 years old. Tagasan ka? Somewhere in the Philippines. Somewhere in the Philippines. Okay, Red ang kanyang pangalan, 29 years old, living somewhere here in the Philippines. Red, ang tanong, ano ang top secret mo? Ang top secret ko ay yung may kasambahay kasi ako dito sa bahay ngayon. So, 6 kami. May isa akong hindi yung lagi akong kung nasa bahay ako, lagi siyang nasa loob ng kwarto. Hindi siya lumalabas. Tsaka lang siya lumalabas kapag aalis na ako ng bahay. So now, which is ito naman ay may kasambahay din siyang jowa Wells na yan. So, ngayon, ang mabigat lang sa dibdib ko, hindi nga sinasabi kung siya ba ay may galit sa akin. Kasi almost 3 months na kaming hindi nagpapansinan. Oh. So, 3 months na kami hindi nagpapansinan kapag nasa bahay ako. Kapag wala ako sa bahay, nandun lang siya sa loob ng bahay, pumupunta sa kusina, so basta sa ang sulok sa bahay nandoon siya. Pero pagpasok ako, bigla siyang pupunta sa kwarto niya. So ngayon, ang parang naiiyak din ako minsan kasi walang peace of mind. Parang ang bait-bait mong tao, ha? Kumbaga parang intindihin yan kasi yung iba kung may ganyan siyang kasambahay ay umalis ka dito. Kaya nga, kasi nga parang inano ko na yung loob ko sa kanya na it's parang kapatid ko na siya. Gano'n na siya katagal na namamasukan sa inyo? Hindi. Yung kaibigan ko siya, isang bahay lang kami. Okay. So yung sinasabi, kasambahay ang tawag mo? Akala ko naman kasambahay na ano. Kumbaga, kasama sa bahay. Kasama sa bahay. Yeah. Parang dormmates, ganon. Sorry, mali yung pagkakaintindi ko, ha. Sabi ko, bakit ganon siya ka-concerned? Although, may mga amo talaga na napapalapit dun sa mga kasambahay nila. Nothing wrong with that. Yeah. Kasi, di ba, tinuturing natin pamilya yung mga kasambahay natin. Pero this time, yung sa'yo pala, kasama mo sa bahay na hindi ka pinapansin. Gano'n na kayo katagal magkakasama sa bahay? Mag 2 years na. Kasi talagang yung sarili ko kasi kung may kaibigan man ako, yung close ko na lahat, yung talagang yung feeling mo na kapatid mo na siya, na isasabi mo na lahat yung mga problema at saka yung mga family problem like that, and then biglang ganito. Ano bang nagawa ko, Kako? May theories ka ba kung bakit siya naging cold sa'yo at hindi ka na pinapansin? May mga nare-recall ka bang nagawa mo in the past kung bakit siya naging ganyan sa'yo? Lately, kasi nga may ka-live-in na siya today, and then di ko nga alam kung bakit mula nung mayroon na siyang ka-live-in sa bahay namin, biglang nag-iba lahat. Yung hindi na pumapansin, ganun, parang wow, ito na pala, parang ang hirap din palang yung mag-adjust na. Ikaw ba, Red, may nararamdaman ka na espesyal para dito sa kaibigan mong to? Oo, kasi siya na yung una kong naging kasama sa bahay. Yung more than a friend? Yeah, more than a friend na. Parang kapatid na rin. Tinuring ko ng kapatid.
Romantically involved ka ba sa taong to? Ay, no, it's not romantically. Yung talagang kapatid lang ang turing mo. Dalawang babae na, both girl naman kami. Okay. So ngayon, masakit lang kasi ngayon hanggang ngayon, wala akong peace of mind sa bahay. Pagpasok ko sa bahay, parang mas gusto ko pang lumabas. Sinubukan mo na ba siyang kausapin tungkol dito? Kahit kausapin ko, lagi siyang nasa kwarto. Through social media, mag-friends pa rin ba kayo hanggang ngayon? Yeah, mag-friends pa rin kami hanggang ngayon. Sinubukan mo na ba siyang i-chat? No, I don't want to chat her. Doon lang kami sa loob ng bahay. Paano ko i-chat? Ayaw mo na kung anong gusto niya. Pero gusto ko lang yung masakit sa dibdib ko kasi wala akong peace of mind sa bahay. Okay, so I'm giving you a minute or a 2-minute message giving portion to your friend. So kung sakali mong nakikinig siya sa programa ko ngayon, no? Sige nga, ano bang tawagan ninyo? Friend? Or girl? Sis? Momsh? Sige. Girl. Ayan, girl. So bigyan mo siya ng mensahe ngayon at ng medyo makaluwag-luwag sa pakiramdam mo. Go ahead. Girl, lumabas ka na sa kwarto mo. Pag-usap ka sa akin kung ano ba talaga ang gusto mo, kung ano ba yung kasalanan ko sa iyo. Yun lang, gusto ko lang ma-clear yung anong nararamdaman mo, ikaw ba ay talagang galit sa akin, kung bakit, ano ba ang kinakagalit mo sa akin. Yun lang. Hello? Hello? Okay ka na doon? Yeah, okay na doon. Okay ka na doon ha? Bilis mo bumitaw ha? Mamaya baka pagdating ko sa bahay, baka rambo lang kami nito. Nagsabunutan na ba kayo ever? Hindi pa naman? Hindi pa naman. Siyempre, respeto sa isa't isa. May pinagawaan ba kayong lalaki dati? Wala naman. Wala. So talaga nagbago lang siya simula nung nagka-boyfriend siya. Tapos ikaw na-hurt ka dahil nawala na siya ng time para sa'yo. Hindi naman. Yung walang na time. Parang yung feeling mo lang na hindi, yung pagpasok mo sa bahay, yung parang may nagawa kang kasalanan na hindi mo naman alam. Nabigla na lang kayong hindi connected sa isa't isa. Parang kinot ka niya totally sa buhay niya. Ganun ba yun? Ganun na nga. Pero nasa loob ng bahay lang kami. Ang hirap no, parang multo ka dyan. Kaya nga, pumulto ako eh. Nasa kusina ako. Hi! Parang wala siyang narinig. Diretso papasok sa kwarto. Talaga ganun siya? So pa nag-hi ka, biglang si diretso pasok sa kwarto? Yeah, pagdating ko ng gabi, nakabukas pa yung kwarto niya. Ay, try mo kayong bigyan ng pera. Kasi minsan tumitiklop yung tao pagdating sa pera, biglang magpapasalamat yan. Kunwari, uy, bigay ko nga pala sa'yo. Biglang mag-thank you yan, kausapin ka, di ba? birthday pa nga niya last. Di ba? Subukan mo lang. Try mo lang kasi baka maya mag-work yun. Hindi, pero kidding aside, ako, naniniwala naman ako na kapag merong mga ganyang klaseng gusot, na pag-uusapan yan basta willing yung tao na makipag-usap sa iyo. Anyway, puputulin ko muna ito ang ating conversation at tayo po'y magbabalik. Kapiling pa rin si DJ Rocky at ang ating caller na si Red. Dito lang yan sa Top Secret. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!